Yes, hello po. Yan, magandang gabi sa bansang Pilipinas o sa ibang bansa. Hindi ko po alam kung umaga, hapon, tanghali o what. Basta, sana po maligayahan kayo sa aming mga awitin na compose ni Mr. Bong Manalo para po ito sa inyo, lalo po sa mga Tagalog na hindi nakakaintindi ng Kapampangan. At syempre, ito po isang love song. Pwede rin sa mga birthday. Ang title po nito, hanggang ngayon, birthday ko pa rin para sa akin. Yan. At patuloy kasama ko pa rin si Mr. Christian Mariposa, ang aming keyboardista. At syempre, ang aming poging-poging gitarista, nag-iisang magaling na gitarista, si Mr. Reynold Calma. Hello. Yan. At pakisubscribe po ang aming YouTube channel, Bong Manalo at Misty at Mr. Christian Mariposa. Mr. Mariposa, sana po subscribe and share, like. Okay, ito na po yung kantang ipaparinig sa inyo. Ang kantang hanggang ngayon, birthday ko pa rin para sa akin. Sa buhay ko ay naaalala nung sa amin ika'y pumunta. Noon ay aking kaarawan, kay tamis ng aking nararamdaman. Ang aawit ko'y pinapakinggan, sa gitara mo'y sumasabay. Kay saya-saya ng kaarawan ko, naging mas makulay ang aking mundo. At magmula noon, ang tibok ng aking puso ay sumigla ng dahil sa'yo. Mula noon pinapangarap ko na sa'yo sumabay sa pagkanta at matutunang awit na pulosa, ang usong awit sa Pampanga. Nakamit ko ang aking pangarap sa tulong ng Amang sa itaas. Ako'y natutuwa, Lord, salamat, ang hiling sa'yo'y natupad. Okay, saya-saya ng kaarawan ko, naging mas makulay ang aking mundo. At magmula noon, ang tibok ng aking puso ay sumigla ng dahil sa'yo. Naging mas makulay ang aking mundo. At magmula noon, ang tibok ng aking puso ay sumigla ng dahil sa'yo. Okay, saya-saya ng kaarawan ko, naging mas makulay ang aking mundo. At magmula noon, ang tibok ng aking puso ay sumigla ng dahil sa'yo. Ay sumigla ng dahil sa'yo.
And syempre, sana po mas dakal kayo pa. Thank you so much.